Baka tukol si Mangkata. Okay, good morning everyone. Welcome to our one day. So when we say one day, until this afternoon, nagutamo. Kaya actually, this seminar is supposed to be mudyakan na dinilan sa karaan pa ganun 3 days, then ako ito kuan na may kuwan aniham. So for now, only 1 day na lang ganun. So let us focus our attention on diri. Set aside yung mga other concern. Seminar na ito Then, ang time supposed to be, we start at 8. So when I arrive, isa pa sila. So, extend na ng oras. So, kaya ato magumuhan ang ato sa kamodule. In the afternoon, we will start at 1. Then, hopefully, basta niya alas 5. So, before we start with our seminar proper, let us have first the para-liturgy. May request everybody to stand for our opening prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you for your overflowing and unending patience, kindness, and love. That you shower every day of our life. Today, as we gather and reflect on the in holy memory of your divine life, Father, the Son, and the Holy Spirit.
love. Hindi ako nagmamahal, sino ako? So, love na rin dito yung mga tapat. Of course, naman ako. Because of love, it come with me. So, namati tayo ng pulong na Ginoo. Yan ato pagbasa, pinutlo ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mayroon sa iyang mga tinunan. Kini mao ang akong sugo. Pag ginigugma ay ako, ingon nga ako ugmang kanino. Ang labing damong ugma ay kahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamu akong mga higala, kung bumato ninyo ang isugo ko kanino. Dili ko na kamutawon ng mga sulugoon. Hinunua, tawon ko kamo nga akong mga higala. Kay isultihan ko man kamo sa tanan, nga naduhog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako. Ako ang nagpili kanino. O pipili ko kamo aron maglakaw kung mahuha dapat. Mga bunga ng bungkal. Usa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangaluon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa akong Diyos. Yan po ikaw ang Jesus. Balik us sa first, a short sharing sa akong pamagilan kumana kung ang Ebanghelyo. Umay iso na from the readings, umay iso na kung makitaan na kung nakabasa naman bagal kalungog na mabuhay ang kabatid natin. Umay iso na gusto. Party sa uwa naman ko ang nagalabasa. O pag-ibig ko ay hapon, munilaw ng Ginoo. Kini mao akong sugo pag hinigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma kanino. So we need to love each other. Pero love one another, but do not love another one. No, sa mag-asawa dyan, kaya yung mindset love ko man ang asawa, nagkaroon man ang Ginoo sa pag-seminar namin na pag hinigugma ay kamo. So iba nila kan Ricana. Umagpauro ka mo? Sa kasal? Okay, Ricana. Tagarin ka mo? So, pag hinigugma ay ihapon. So, sila, ito na ilang mga product. How about the others? So, ang inugat sa mga tao, so, kung really, sunod-dunod. So, dili talaga mo na kung anak makasaya ako. Kaya kung magsugod ang inyo. The only thing is, wala pa ka mo makasal, lagi mo naman ng bata. Which is, diya ka mo nagkabalik. Amo, kung natin ang istoryanan, sa morality, spirituality, daon ang anak-anak ng tibo-tibo, wayay kasal, dakong sala. So, for now, naili ka mo, surrender ka mo, nagwapang sa isang kaugalingo, nakapakasal na ka mo, at although nakasaya mo ka, so, ang Ginoo mo pa sa'yo, it does
bigay, dahil ikaw malaki. Amoy na ang father. Pero kung lang sa doon ng kasukuhan na ng Ginoo, ano? So, pagsal na siya. Kaya nagminahalay ng kahapon wala. Mag-promise ka mong luwali sa atubangan sa Ginoo. So, ako rin dito na buwan, magbinahalay, magbunga kung sila daghan. Nahala, nabuhin yung mag-anak, kaya suglaw at enrollment, nagkagamay, kaya wala ng anak, kaya ang estudyante. Okay na si Ma'am, may tayo na. Kami, kaya kayo estudyante, bukad at pag-ibig. So, hala, go, yung kumata. So, base, kailangan mo share. Other than, kailangan sa notice. Ito pa kailangan magpa-update. Kapag magpa-update ka, may partner, mag-introduce sa katungan. Okay, ngayon talaga natin. Last part, husay hatag kanilang samahan. Bisag husay inyong pangayon kaniya sa ato. So, ang tanan na ato pangayon sa inyo, ipasukay talaga, pinaagi lang sa isa. Marian, isa nga sa akong prayer, di ba mo lang kita, kini among ipangayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. So, tanan gasod nato prayers, tanan nato pangayon, jaon ganun sila. Dili mo lang na ato o sa ulo, isa na sa mo. Ibalik nato ang pasidungo o pagdumaya sa ngalan ni Jesus. Ang Ginoo, amen. Amo? So sa ugas at tanan, gasod nato pangasukon, ato gasod isandig sa ngayanan, Ginoo. Sa ngayanan si Sada, gasod ang katisa ng tanan. We are nothing sa pagdumaya ang Ginoo. Amo? Makaproses kita ng tanan-tanan sa ato kaugalingon palikhamon. Pero din nato sa maangkon na ato. Amo? Isa lang daw sa Ginoo. Tanan nato na pangasuon, isandig ka lang sa ngayanan. Ginoo. Ilabi na sa ato kinabuhing ninyo. Kadyaon na gasod ang tanan, ang kalami, ang kapait, ang katamis, ang tanan ng mga feelings, ang tanan ng mga pagbati. Kadyaon na sa kinabuhing na. Gani, ang purpose nato kung ano nato pitana. Kaya para kami maandang gasod, para ma-stronger gasod na dito marriage. Right. Ako? Okay, sa kanan. So, kinahanglan mo ato talaga sa Ginoo. Kaya isa na pag kinahanglan ang tanan. Amo? So, let us give time na ito na mag-pray. Amo? Kaya kung di man ito, bisan kung magsimba, ay ato panahon, na no wonder sa ang ato kinabuhi. Medyo sa iyo sa kuya. Kaya sa taga-ong kami na we are nothing without God. Amo? So, tawag ko kayo sa Lord. So, let us stand and let us pray. Everybody, please stand up. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. Father, and Son, and Holy Spirit. Okay, once again, good morning. Okay, so all in all, how many couples? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ati,
is why, ini ato seminar, mahita ko ka din before. Kaya there are some mga busy man kami, tuloy yung schedule ng third Saturday, pwede kami na magpakasalanay na panubalik na kami. No. Hindi ka pwede. Kaya this is one of the requirements. Pagtawagan ng Amerikana kay before sa inyong kasal. Now, you might say sa kalaman ng simbahan, hindi kami sinabi magandang pangaliwa freedom. Hanap pa kami yung sulod sa yung seminar. Now, actually, ini ako seminar, mas labaw pa ini na importante sa inyong mga freedom. Uli tapos lang nito shooting anywhere. Pagkapas, pag-abot na ba dito sa video, wala, okay, let's watch. Alipan na sa, busy na nga ako. Kaya sila mag-air, yung picture na hindi nagagang mag-shooting. Kamahal na ba sa photographers na nasa make up. Ako. So, atin na consider na, although that is part, doon kaya isa na dito kasi yan. Remembrance. So, remembrance. So, during our times, wala kami sa mga freedom. Yan, sa pagsulit. Kung paano man ito na, because of the technology side, para magamit ang datoy ng mga camera, para mga tao isang na nag-engage sa business, mga porta, so doon ko nga sa mga freedom tanaw, mga during the pre-meeting. Then there was once na schedule na ulit, hindi ko subot ng morning, kung mga magpapakasal, hapon, duha sila nag-ilog ng hapon. Nabuha ko punta, hindi mo kayo mag-pictorials pa kami sa pictures kung mag-pick up, ilagian na kayo ng picture, kaya po. No? So, sa bagay, kung ano yung mga millennials, yung generation, ako na kasi daw pero actually, mga sekandari na dyan, ang pinaka-importante dito dyan, ano? Huwag dito naman lagi. Yan ako. Ayun, tatulog siguro. Oo, kahit isa. Ikasunod kayo. Sa December na sila. Base ako kayo sa paano alis sila? Salamat. So, so, amo daw sila importante ka rin mag-angkos at mag-angkos grabe sa ulo na kung hindi kayo talinig, kaya yung trabaho, you just listen from time to time o participate ka mo, kaya ako isa na mag-listen shooting. So, kung ka yung participative na mo, it does not mean kayo. Ang communication, two-way mga Zoom, hindi mo maglaw na proper way. Ako na ito sa classroom. So, we need to ask our pupils kung ano nasagot ka mo. So, ako na ginagawa ko. By the way, natuon ako si Ma'am Kaka, Roslyn Oriente Bukalon. Recently, I am teaching sa Mara. Pero, taga-Puro-Puro-Puro ako. With me, si Ma'am Edna, a teacher also of Kalakdaan Elementary School. Now, kami din yan mag-facilitate, kaya we are, nagsuko kami, Lord. Now, we will render our services here, mga membro kami sa Taglaong na CFL, Commission on Family and Life. Wherein, kami din aking mga trabaho, magpa-seminar, sa mga paslumon. Okay? So, actually, our coordinator si Ma'am Beneng. Then, Santo, say, napatay si Sir. So, video, nulayo si Ma'am. Kaya sa una, ang ganda ka ni before, sila lang ka buha. Kaya, isa ko nila panghagad, buha nila sa mga office ko, ibang sa ila. So, ako na ito, yung alam ko ni Ma'am Beneng, every Sunday, 8 or after it, pinala ko dito magbasa, anak ko ba sa members sa choir. So sila mga mag-asawa na i-invite na to sa Mr. and Mrs. Kaya initadaan sa simbahan. So ako doon, when we invited sa
Kung ako kuman, kung sa India. So, editor, bahala ka bata ko lang na, nanay, yan ang itong ganahin. Upan, kay kabisi mo. Kuman, siyempre, kuman, Saturday, supposed to be, ayaman mo. Pero, hindi ka na pesa. Nanay, Sunday, nadala sa Sunday. Basta, gamay din ang ako tayo sa bayo. Alam ka lamang, basta, kaya pa. So, with Mabit na, kami yung kami na lupa. Pero ako lagi, para lang sa Rosa. Kuman si Ma'am Bene, nag-focus na sila sa BOS, sa Basic Orientation Seminar. So, next week, sila dito speaker. Hindi lang kayo kanatag tayo, pagkapatay sa Mr. Johnny, nagkuha kami before sila napatay, may among nurse seminar, hindi sila ginamit na mga participants. So once mo seminar ko sa nurse, automatic na mga members sa CFL. So hopefully next time, we will invite you na you will be part of our apostolate. Kaya galit na ito mga services sa simbahan. Dali yung alpanalangin ni Lord. So, na-plus card na ito kay nag-assign ko ang topic sa inyong mga kaibaran ko ng mga activities ako. Eh sa una, kung sila ba, sila ay Monday, Mr. Mrs. Pag-join na lang ako ang morning sila sa mga afternoon. Kung ako yung sila ng afternoon, bayo-bayo na kami kumakan. Then kumag-dabo na kami. Nangalitin na kami Lord. So, ang topic namin, isa-isa ang speaker. So, ang ako kumag-class is to give the introduction. Now, what introduction? So, we will be talking about family. Kaya mag-picture man ka mo, so, you will have a family. Nauna ka ng pamilya sa society. Alam niyo, you are from mine, hindi ka pumas na lang. To be. Sibo din sa una. Sa from Canada. So, kung inilista ka may mga kay our participants, Canadian citizen. Dili ko Canadian citizen. Grabe nila ang story kay, ano daw? LD, long distance relation, LDR. Nakikita sila kung magpapasal na tayo sila. Kung rin sa kung matunood, kasi baka kay first time mag-meet, and then mag-meet ko natin tayo. Kasi maundro pa rin yung mga tagbati. Walang, kung ano na ba ini, walang atrasan. Nauganan na. So, grabe ka si Lord magpili. Unay laon sa ato readings. Ako ang, hindi ka mo ang nagpili. Ako ang nagpili sa ito. So, ito yung mga partner din yung tapat si Lord yung nagpili. Hindi ito yung nakubutong. Kaya kung kita yung magbuot, ako, wala ko sa mga nagpanahon, doktor, wapo, portahan. Pero no, ang naghatag sa akin, Lord, hindi ka wapo, portahan, pero super portahan. Bago naman ito portahan, bago naman ito wapo, ano importante magkasilaho. So, ako na sila. The family is the basic unit of society. Nag-eskwela tayo elementary, sige na yung nag-eskwela ng Maestra. May kasama daw basic unit of the society. Oh, we are living in a society. Hindi na nabuya sa lungsod ng Katilan. Now, ang basic unit, ang mga tao na nabuya, kita kumuhaan sa husganan. Okay, ang family, amoy na-comprise ng community. So, kung kuan pa dapat, ang ato ko sa pamilya, so kung pwede pa role model, pwede kung nga ka sa role model, so kung sa maradaw na pamilya. Kaya according pa sa among seminar, kung hindi ko maamot ang seminar, kamo, magkabuyat kami, kumansaw, i-consider ba sa una, failure sa amo or success? Failure daw sa amo, kami na masulong ko, no? May kinapagbasol na mo, di ba bigla? Di ba kami dito magsugo o magbuyan na ako? Kayo, no? Sa langit ko iniandam anay
kamo. Kay prepare, kay there might be ko anak, kung kuha ko sa kamo. So from our training, pwede ba kami mag-back out? Nalikan sa iyo. Kay hindi ko ba sa ako training. Pero through this training, mga lang ako may training na sa ako. So hopefully, walang iwanan, they'll to aspire ka sa kamo. Kaya kami doon, hindi daw sila magduwa-duwa. Nakuman, hindi ako kay kuan pa, dahil na kuan. Pero pag kuan na, hindi na sa pakilalo sa isa. Hindi sa ano. Tinugod ka dito kay, hindi na kamo. So, ang itong pamilya na limuon, kung pwede pag-asod sa okasyon family na maradyaw. Hindi kung pamilya na panghipuno ng problema ng komunidad. The strength of the community relies on the strength of the families that compose the community. So kung ano na ba ang komunidad, ulang na yung sa kantilan may maradyaw ng mga batasan. Diba? Sa kantilan pupoy, kantilan ng maradyaw ng mga batasan. Kaya uno man, tumod kayo mga pamilya din sa kantilan, mga maradyaw. Inuon ba maradyaw natin sa kantilan? Tinuod ka, so hindi ka kalabot. Although, makita na ako naman sa society, kantilan lang, grabe na nato ng problema. Alam ko mga kabatakungan, puno na kung mga sitwasyon. Makita nato ng riot sa plaza, kadlaw, dito sa daya ng mga panaw, nagtagay-tagay, dahil sa beach, mga estudyante, yan na ba sa eskwela, kahit tagay, nakabayong, mga dilulog, naka-uniform ko dito sa beach, dito sa boulevard. So, ganahan na kamo na sa mga bata. One of them na nahimo ng problema. Doon, problema man din siya dito sa kuwan. Boulevard, isa nila nagbigin sila ng basura. Simple na sa ito, nag-wild-wild, nag-away. Mga ano mga bata. So, ako ay have 2 children. So far, mga butan na naluman. Pag-ipon kita ko lang na sa dahulog sa komunidad, anak ang problema sa ila, kay ulo pwede kami sa trabaho sa kaya. Kaya ako nagsasabi ng mga bata, pwede na nag-cellphone, nag-laptop, nag-TV, dapat din ang activities na yung kamuslanan. Pero at least, anak mga bata, hindi kung lang tatagaw sa lungsod na nagbayo-bayo, baji yaki, anak baji, ako pag-eagles, kita natin sa dayang kuman, halos ng mga susumang gawas na, ang mga eagles na nakaitong ng mga hita. Ano? Kalahin mo ng tatanawan. Family strength and solidarity rely on the quality of relationship existing between and among family members. Ang relasyon mo ng husband and wife, parents and children, and among siblings. Ang pinaka-importante na zon is the relationship of husband and wife. Kung ang iso mismo relasyon ng asawa, kaya natin na kung tumamang kasinamo, how much more sa mga bata. So, kinahanglan ka mo ba, bahala sa atin, basta labi. Ano? Kaya kami, ayaw lang ang perfect, wala kang pamilya, sa sila mo kano. Sige kami maglaro sa nagbana. Dahil minuto sa akin. Pero lalis lang, hindi kong away. It has definition lalis ang away. Kaya kung lalis, storya lang. Away, sinubagay na sa buong. So, pag lalis lamang ka, basta kayo na magpaaway. Ano? Para mo, usanay. Ako sa akin, kami suo. Lain na kami sa pero ako rin ba sa trabaho? Okay, so, kita lang sa mga asawa mo, pabuha. Hopefully, madabot ito bata, ito sa damay bata. We hope na ang bata mahimo na sulong-lulong na bata ito sa kanino. Preparing couples for marriage is therefore very important. So, ako yung naging hukuman. Tag-prepare ka mo na mo, kaya ka, at least kami doon, tahay. Hili ko, napunta problema mo. Marriage is a lifelong commitment. When we say lifelong commitment, so tell them to aspire to it.
Hindi maglaman tumatag sa iyong pangasal kay huwag pakaw. Kuman, ang masawa kay napangap naman, at susugal sa hawak. Ako na ako nagugay ako nagagpina kasi ako bayaw na asawa ako pinaghawa ko managugay ang bilbil sa unang guwapa. Hindi guwapa-guwapa at hindi guwapa. Kuman ay nakulong pa ba? Pero, that's right kaya sa man. Sa unang nagpana tayo ko. Kuman ko mas. Pero ang kuman ang pabili. Kaya tinusuan ako. Ako mga Diyos sa kuwan. So ako ang sila. Kay lifelong commitment. Basta mo magpirma ng marriage contract, ato, plano na lang paanol. Kayo na, kamagat na sa tulungan lain na kuwapa. Kaya di nasawa ang susulan na sa hawa. Palitin ko kayo kay na ba? Mukhang sa life ng amin susunod. Okay. So, ang lifelong commitment, so, preparation beyond committing preparations, kinahanglan, unang na yung ato kumang pre-pana. Dili kayo unang isip at mga ninong, mga ninang, I will invite the mayor, I will invite mga presidente sa Pilipinas. Kaya magkakong hindi layo. Kung kumuha ka paninan, close to your heart. Para kang bigaya. Kay ang rule ng mga nina, they are your counselor. If ever relasyon ng kalago gamay, at kung magmampat ko, di ka mo makasulpi sa itong parents, at kung ako sa idulina. Kung ka maimili, anak bata, bukay na mabubuti. Problema sa mga idulina, dapat ka gusto. So, ako sa mga nina, ipasa mo. So, ako ang mga lumula ko sa ito. Hindi kayo, we will get mga popular person. Pero kung kilala na dito sa sila, why not? Walang ibahay ba kayo? Hindi ko naulaman na dito sa mga dahil kaya. Ang sikat kayo, hindi lang si Kuan, hindi Sara Duterte. Si Bong. So, ano daw sila? Then, uno kayo ang simbahan sa kamingguan. The church looks at marriage and the family as the most precious to value. So, ang simbahan, nagkakaroon ng pinig sa pamilya. Ang mga galing na hukuman, nung tayo yun sa simbahan, ang ato na makita ang mga asawa na ang kalimba. Ay, naman ang mga bana. By the way, how about you? Halimbawa? Kamu, ini sila hinibago kay Laos ka sa church, the sister. Always sila in church. How about you, sir, nakabog? Saan ka makamalimba? Malakalain. Kamu sa likod. Usahay na, makita. Hala, usahay na. What if si Lord isang matulao? Usahay na sa program na mong kuan, magdaya, magpasalamat, usahay ka na magtagaan ng hangin. Hala, magpalitan ng oxygen. Hindi sa urang ko ikuan na. O remember, how many hours in one day? Natagal ka ni Lord, 24 hours. How many hours in 1 week? 24 times 7. Ilan na oras? Ilan man kamita? Multiply yan. Ako ang i-calculate kasi mo. Kung sa ilan. Ilan? 168 hours. Ilan man oras malimba? 1. Pinakadako na ang 2 hours. Hindi ka na sa makalatag ka, Lord. Nakaabot ka mo dito sa beach, nakaabot ka mo dito sa tabuan, ay nakakataw mo mapalibang malimba. So may home from this po at isang daw nakatamang magsimba. Na ang pamilya mo kung gano'n na magsimba, lahit ka so natin mo dito ng bata.
Kay in my part, kami mapigna, we are not rich. Pero kung kailangan ka sa simbahan, kung may among problema, kung may among, talagang talaga may problema. Pero sa makikita sa Ginoo, nagawin ka talaga masulban ka sa problema. Kaya das lang nila, kung masakit na ta, ang kasi nag-ako, Lord, dahil bata na kumulsyon, hindi mapatay na ini, ako lang, Lord, Lord, Lord. Nayara ko kayo kailangan ni Lord. Sino na kung tawag? So let us give time anay ng Lord. For 168 hours, pinakang kauras ng manilis, ito ni Lord. Amo? Kaya kung ako sa naniso, kami ni Mamit na we are pincers. Kung paano kami nagatong kami, sige ba? Prepare na kami ng among mga grado. Aming medical desk. Ako as a master teacher, ay kanya ng trabaho, nag-QA ng these questions, nag-QA ng lesson plan, nag-observe ng teachers kung saan ang mga bata wala. Nananya na yung time sa amin. So, this is for the Lord that we love it. So, I hope, ako siguro you're not too busy. Maghanap ka doon ng Lord ng time. Kung pa wala na, teacher, paano kami mag-fix kay tao? Nangasan kami, yan ay tao, mas na. Una na kami sa simbahan. Amo, ginawag isukat na kami sa simbahan. Amo na daw magpapirma ng GPK sa bayan. Doon, nag-check siya, nag-simba. Doon, nakakilala kami sa bayan. Diyan mo yung mga sa unahan niya. Nakakilala ko na ako. Yaman. Nakakita ko sa simbahan. Wala. Nalay-loy, ikaw matulog ng bago. Kaya kung hindi bago, kung magpasakay at sa simbahan, siya na niya ko na pagkatatagal sa ibabaw na, ba't nakakita sa isang basa ka? Sa uyangan ba sa ako? So, kung bakit, the family is, the church look at marriage. So, magpakasama ako sa simbahan at patalan. I am inviting you all. Libre at simbahan na ipatan. Walang may kasama mo. Lugay-lugay ka lang. Siyempre ka bago. Ay, kabarako na ba't pinalakan. Sis, amus. Ito sa kwala ang pagwapa sa simbahan. Basta lang yun. So, ako, at least, it has been time for the Lord and Lugay. Ang may balik na katlaon. Kung simbahan, kung pinarize ko yung simbahan, dahil program sa plaza, ipalindi. Kung years, kagalit ko muna sa panimbahan, ano mag-reprise ko. So, hopefully, hindi ba natako? Kaya di ba tayo nasa dito malinis sa simbahan? So, napag-ako ang kasalanan. So, it is imperative that person who choose this state of life are equipped and if prepared for it. Now, are you prepared to be married? Ikaw ang mahulog. Hindi, kasalan ka, mas para kasalan. How many years na ako nag-ibig? 18. So, at least, nagpakasabi ako. So, grabe na kasi pag-prepare. May dalaw na gano'n. Kaputuha. Diba, prepare na kasi, isang ko lang nakikita. Pagkikita ko sa Isabel, reaction. Ikaw, sir? Oo, sa paumang yun yung ako nakikita sa cellphone ako. Kaya nagsitiba ko video call. Okay, grabe yan. Tapos pinagkakita ko yung 3 years and 2 months. Tamo, more than 5 years. Hindi ko ba tayo virgin pa rin eh? Mga guwapa. So, I know you are well prepared. Kaya, when it comes sa age, legality sa age, legal ng pag-18 at months. So, okay na kami. So, I just know na prepare na also ako sa mga responsibilities na ito by counter as you go along with your marriage life. So, an ato seminar, ano yun, ano mo, only atong techniques why you are here this morning. Isa is to develop awareness of the spiritual and human dimension of Christians. Now, when I ask you, sirili mo sigma, kasagaran mo lang kamumanak sana. Usahay ra kay physically. So, I know the ministry dahilan nito at pinuho. Kaya isa na lang na objective.
Okay, that is the body of Christ. So, isa dapat ito mo. Then, to clarify one's expectation about married life. May isa nag-expect ng married life. Ano yung suman ako? Alam? May ano, sa ito. Ano yung suman ka? Ha? Kaya tigulang na. Ay, mag-pinso na ako kaya tigulang na ako. Naghanap pa ka ng partner, right? So, kita ka may ako, purpose, isa nilang daw na, ay, nakauyan, ay, in love na rin ako. Gusto ko sila na yung pambana, na yung maasawa. So, because of love, ako, gusto na para sa. Then, kung ito nag-expect sa mga Panginoon, mula pa ba ini kuan, better process, na mula pa kahayahay na, kung ang rose, kung aking para bagay na sa tulog, di ba? Ikaw yung mga lords, isa ang tulog. So, it is just normal na yung pagtulog, hindi ka tungkol, kaya kasakit o kalipay. Ano ka na nag-expect? Hindi mo lang maganda na kayahan. O, this nga, ano ka masakit, masakit sa mga anak, loy ka sa mga budget. Then, so realize God's plan in marriage. Kung mo ka, may plano ni Lord, na naging sa mga hindi man sila natagatan ni Lord mo. So, magsabi sila nato mo. Now, what are our topics for this kuan? Ang ato mga topics, isa ito sila ka-module. Ako yun ang reference, Kana 101. Entire Ilisida Pilipinas, ako Ilisida ang amo, module na tagsunod. Mga topics na ako discuss sa ito. So these are the topics. Ini po man ako introduction pa din. Then, follow an rehearsal mode to be discussed by Ma'am Edna. Nakapilay na ka mga sa ito. Yes, ma'am. I am anak edad, bata, lutuan, basta mo sa So, we will go deeper. Kung ba sa natin yung pagkatao that will be discussed by Ma'am Edna. Then, musunod at communication. Na kung may communication ang gamit doon, ano man, ako na po kung may hangin, mapatay. So, kung di na kasi ako mag-communicate, mag-istorya na yan, kasi so, this will be discussed by one of the facilitators, si Ma'am Ella Armayan. Hapon ako sila mukani. Then, fruitful love, kumain psychosexual in the meaning of relation. In the meaning of relation, dahil sa baro, we will be teaching you how to use the natural family planning. Amoy sila ang family planning na ito. Amoy nag-introduce ng simbahan to avoid mga side effects na cancer, mga ulidon. Kaya inipiling of relation is a natural family planning which is safe, no side effect. Kung doon na kamulong pag-di mo ng budget, kung pag-di mo ng yan, basta ay kapapagod si Mama. So, based sa Afghanistan. Then, community is will be discussed at nalimutan ng ating komunidad. Kung naman natin, isa sa ulit ang limpa. I-discuss din ni Sir Ali. Then, spirituality at sacramento sa kasal. What is the sacrament of marriage? And then, mag-practice ka din yung kasal-kasal. Right? We will be teaching you ang ritual dito sa simbahan. Para mag-abot sa simbahan, dito yung kawaya-waya. So, muna sa lahat ng topics. So, that is all for the introduction. Let us now welcome Ma'am Edna Profida. Palakpakan natin sa
Diyan? Ito man lagi. Mudro. Da. Dili ba ni siya? Ikaw, di ba? Ah, sige, si Rimar. Special. Oh, Lipat kami. Dahil Hmm.